Hi Finchers! Nakita nyo naman siguro sa thumbnail kung anong pag-uusapan natin sa episode na to. Sa ibang mga kaibigan ko na nag-aalaga ng ibon, kadalasan ang pinoproblema nila ay yung mga pusa, daga at ahas. Medyo pinalad lang ako dahil secured yung pwesto ng ibunan ko kaya hindi ko pa masyado problema yung mga threats na yan. Pero may isang hayop na kadalasang hindi natin naiisip na threat rin pala sa ating mga alagang ibon. At yan nga ay yung Eurasian Tree Sparrow o mas kilala para sa iba sa tawag na maya. Hindi naman sila katulad ng mga ibang predators gaya ng mga daga o pusa na umaatake at saka pumapatay sa mga alaga natin na ibon. Ngunit sa episode na to, papaliwanag ko na rin sa inyo kung bakit maituturing na threat o pwede na rin natin siguro sabihin perwisyo sa ating ibunan ang mga maya na yan. Kaya dyan lang muna kayo kung interesado kayo at mag-i-intro lang tayo. Sigurado naman ako ay nakakita na kayo ng common na ibon na kulay brown sa inyong paligid. Ang tawag nga ng karamihan dyan ay maya, pero ang ibon na ito ay isang invasive na ibon o sa madaling salita, hindi sila talaga tunay na nagmula sa ating bansa, kundi na-introduce lang sila dito. At according nga sa Wikipedia, ang totoong maya ay yung mga black-headed at chestnut munya o yung mga tinatawag na mayang pula. Noon nga tuwa ako pagka nakakakita ako ng mga kumpulan ng mga ibon na to, pero ngayon pinapagoy ko na sila sa aking ibunan. Medyo challenging nga lang kasi talagang bumabalik-balik pa rin talaga sila. Pero bago natin pag-usapan ang issue ko sa mga ibon na yan, alamin muna natin ang mga basic info ng mga Eurasian Tree Sparrow. Ang mga Eurasian Tree Sparrow ay mga ibon na related sa mga house sparrow at may 7 subspecies sa ngayon at 10 pang bagong subspecies na maaaring madagdag soon. Pero napakaliit lang naman ang pagkakaiba sa isa't isa ng mga subspecies na ito sa buong mundo. Medyo nahahawig ang mga itsura at ugali nila sa mga finches, kaya noon ay kinukonsider sila na finches bago sila ilinipat sa kategorya ng sparrows noong 1760. Sinasabing nagmula ang mga ito sa Africa pero sa tagal ng panahon ay kumalat na rin ito sa buong mundo at isa na dyan ang Pilipinas. Kadalasan matatagpuan ng mga ito sa mga maiinit na parte ng Europe at saka Asia. Ang mga ulo at pakpak ng mga ito ay kulay chestnut brown at may itim na balahibo sa may baba, mata at itim na patch sa magkabilang puting pisngi. Ang mga tuka naman nila ay dark gray o halos itim na nga rin. Dimorphic ang mga ibon na ito na nangangahulugang magkapareho ang itsura ng mga lalaki at saka babae. Napakabilis nga dumami ng mga ito dahil mabilis sila mag-mature at nangingitlog ng mga 4 hanggang 6 na itlog sa bawat clutch. Sa isang taon ay pwedeng makapag-produce ng hanggang 20 na inakayang bawat pares. Ngunit maikli lang din naman ang lifespan ng mga ito na ang average ay 3 taon lamang. Tinawag sila na tree sparrows dahil sa ugali nila na namumugad sa mga butas sa mga puno. Pero dahil nga nakapag-adapt na sila na mamuhay sa paligid ng mga tao, matatagpuan na nga ang mga ibon na to na namumugad kung saan-saan, usually sa panahon ng summer. Kasama na dyan ang mga kisame ng bahay, puno ng nyog, taas ng mga bintana o kahit saan na pwedeng pagpugaran. Ang mga pugad nila ay gawa sa kung ano-anong materyales na napupulot nila kaya makalat at saka may pagkamarumiting na ng mga ito. Ang karaniwang pagkain ng mga ito ay mga seeds, grains at mga insekto. Pero dahil sa exposure nila sa mga tao, hindi na rin sila pihikan sa pagkain at natutunan na rin nilang kumain ng kahit na anong tira-tira na mahahanap nila sa paligid. Ito rin ang dahilan kung bakit mas ginugusto na rin nilang manirahan sa mga lugar na matao dahil alam nilang may regular silang mapagkukuhanan ng mga pagkain. Ang mga tree sparrows ay paminsan-minsay tinatawag na flying rats dahil nga sila ay mabilis dumami at kinakain nila ang mga nakakalat na pagkain sa paligid. Dahil naninirahan sila sa kung saan-saan, nakakasira rin sila sa mga bahay ng tao dahil binabahayan at pinupugaran nila ang mga butas, kisame, poste, at nasisira rin ang insulation. Ang mga nesting materials ay maaari ring maging fire hazard o makabara sa mga pipes. Para naman sa mga may mga palayan, kinakain nila ang mga pananim na ito kaya tinuturing silang peste ng mga farmers.
Para sa akin naman, nagiging problema ko ang mga ibon na ito dahil sa pagbisita nila sa aking ibunan. Ang mga ibon na ito ay buong araw na namamalagi sa paligid ng aking ibunan, lalong-lalo na sa umaga at sa hapon bago magdilim. Madalas ko nga silang makita nag-aabang sa paligid at sumitsyempo lang na umalis ako sa aking ibunan. Sinubukan ko mag-iwan ng camera para tingnan kung gaano kabilis sila magdadatingan pagkaalis ko at kung gaano rin karami ang pumupuntang mga sparrows. At ito nga, wala pang 1 minuto ay nagdatingan na kagad sila. Nanginginain ng mga ito at pinupulot at kinakain nila yung mga nalalaglag na seeds. Kumukuha rin ng mga nesting materials mula sa mga kulungan ng mga alaga kong finches ang mga ito paminsan-minsan. Ang masaklap pa niyan ay nagkakalat sila ng kanilang mga ipot o dumi sa aking ibunan. Makikita nyo nga rito na panay man siya ng dumi ng mga sparrows na ito ang sahig at paligid ng aming veranda. Ang mga dumi ng mga ibon ay may uric acid na pwedeng makasira ng kahoy, vinyl at kahit bakal kapag naipon at saka nagtagal. At dahil nga dyan, mayat-maya rin ako nagwawalis at nag-iiskoba ng sahig para mapanatiling malinis ang aking aviary. Hinuhugasan ko rin mabuti ang mga kainan at inuman ng mga alaga ko, pati na rin yung mga poop tray na nakikita kong pinapasok ng mga sparrows. Kinakailangan ko rin takpan ng mga gamit sa aming veranda para hindi malalagyan ng ipot nila. Ngayon, pag-usapan naman natin kung bakit delikado mga ito sa ating mga alagang finches. Nabanggit ko nga kanina na dahil nasanay na sila sa mga tao, ang mga sparrows ay parang mga naging scavengers na at kumakain ng kung ano-ano. Kasama na dyan ang mga pagkain na nalalaglag at nakakalat sa kalsada at mga basurahan. Isa pa, ang mga ibon na ito ay gumagamit ng mga kung ano-anong bagay na galing sa kung saan-saan sa paggawa nila ng pugad. Kung kaya naman very exposed sa mga ibon na ito sa mga kung ano-anong bakterya at mga diseases. Ang mga pugad ng mga sparrows ay kadalasang ginagamit nila ng paulit-ulit. Kaya may mga parasites dito gaya ng mga ticks at mites na galing sa mga nesting materials at sa kanilang mga ipot na naiipon sa pugad. At kung ang mga ibon na ito ay pumupunta at lumalapit sa ating mga alagang ibon, maaari itong maging carrier ng mga sakit at maitransmit ito sa ating mga alaga. Sa totoo lang, hindi nga lang sa mga ibon delikado ang mga sakit na pwede nilang dalhin dahil kahit ang mga tao ay pwede maapektuhan nito. Ang iba sa mga sakit na pwedeng maidulot ng mga ibon na ito ay ililista ko na lang dahil magkakabulol-bulol lang ako sa pagsabi ng mga yan. Kaya nga ang paglapit ng mga sparrow sa mga alaga natin ay delikado. Ngunit mas importanteng masiguro natin na hindi maiiputan ng mga sparrows ang kanilang inuman at kainan para hindi ito makontaminate. Dapat rin natin palaging mapanatiling malinis ang mga ibunan natin. Walisin ang mga nakakalat na seed sa sahig para hindi masanay ang mga sparrows na manginain sa ibunan. Sa atin namang mga nag-aalaga, huwag kalimutan na maghugas mabuti ng kamay pagkatapos maglinis ng mga accessories, kulungan at ibunan natin. Huwag idikit ang kamay sa bibig at ilong para makaiwas sa sakit. Mas mabuti rin siguro kung magsusuot kayo ng gloves at face mask habang naglilinis. Marami ring ibang mga paraan gaya ng paglagay ng mga traps, repellents, deterrents at minsan din ang paggamit ng lason na hindi ako pabor dahil ayoko naman na pumatay ng mga hayop. Pero sa ngayon, ang pinaka naiisip ko na paraan para sa aking ibunan ay harangan na lang ng net ang ibunan ko para hindi makapasok yung mga sparrows na yan. Matatalino rin kasi ang mga Eurasian tree sparrows at matututunan nila sa katagalan ng umiwas sa mga traps at saka repellents. At alam ko din na babalik rin ang mga ito kapag nakahanap ng tiyempo at saka paraan. Kaya yan ang dahilan kung bakit considered na threat ang mga Eurasian tree sparrow sa ating mga alagang ibon. Actually, hindi lang naman ang mga ibon na to ang pwede maging carrier ng mga sakit.
Kahit ang mga ibang klase ng ibon na nasa wild o yung mga hayop tulad ng mga daga, ay dapat nating ingatan na hindi masyado makalapit sa ating mga alaga. Ang talagang paraan lang para makaiwas talaga na makontaminate o magkasakit ang mga finches natin ay sa pagpapanatiling malinis sa ating ibunan at syempre, umisip rin kayo ng paraan na hindi makalapit ang mga hayop na ito sa ating mga alagang ibon. Kung may mga naisip kayong mga paraan, please comment below at i-share nyo na rin sa amin. Sa mga hindi pa nagsasubscribe sa channel na ito, please subscribe, like at share na din. At dahil hindi rin regular ang pagpupost ko ng video, hit the notification bell na rin para malalaman nyo kapag may bago akong upload na episode. Dito ko na lang tatapusin ang vlog na to at kita-kits na lang tayo sa next episode. Bye!